Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yung amin nga sa nga pada papagayam. Manipod ito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio 1. Amasaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At naman nga sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Kada ito paghaim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumabkablawak itinembag ng bigat, nembag nga oras, nembag nga aldaw, karakayam nga sa kapada. Kumusta kayo manayin ka mga ka-Nemers? Kumusta kayo man mga kadir Manong Nemi? Padaanan nyo papaghayam, may pagkasalitaan ni Chita nga napauluan, nabangi. Ano't nabangi? Angot dahi dyan papaghayam. Nabangi. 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 Anya di pa kinaiganda tayo nga angot nga nabangi di biyag ni Chita, padaanan nyo. Sagudahan nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni Chita nga napoluan iti nabangi. Dear Manong Nemi, maladawak manen Manong Nemi kat kastauna iti panagdaradaras ko nga rimuar imulog dito itiyandaan kaya iti paradaan ti tricycle nangalak adagos Manong Nemi nagluganak kat kabotasan ngagkuti ti driver Manong Nemi Manong maladawakon doblem to nga rin pagplete mo na ading ko tamay may sakamat susmutan kaduan no saan tanga makaori ti kaduam di doblem to latan estudyante ak pa, kas makitam na kayo ng pormayak. Alam naman ano, kat maladawa kon. Doblem ading ko. Sige. Oras sa anak to nga agmimirianda. Doble ak latang rin din, pagpaletek, basta intan. Agtartarayan di tricycle, Manong Nemi, nga manipod tiyanda, naging ka, iti pagbasa, iti high school. Nagrikat ba't kami ng tikas ito nga bihag ko na. Fourth year high school ako, Manong Nemi. No, Owen. Do ko mga minta saan nga natay. Nga naggadan datatang kininanang. No ko mga minta. Amunta katulungan. Digri kakapsat ko nga dan pamilya na. Tas yak nga rutibordag kada kami nga talong nga kakapsat Manong. Ni Manong ko ang tune, na ikamang ngamin sa Di Isabela. Ni Manang ko nga Hasmin, nakamang mo sa Di Bicol. Ako mati mga alakan niya, kalpasat nga nagganda nga pimusay, di ginaganda ka na kami, Manong Nemi. Uwain, Manong Nemi, naudiak ngamin nga naipasngay. Tawa no itinitawin ni Manang ko nga Hasmin, idiag balinak kami katlong anak datatang kininanang. So, bingak pa, idintutad ng pamilya, di kiti kakapsat ko, Manong. So nga edi, nag-aasawan di gito siyempre pimanaw dan,
Siya akong tinabati, ti sidong datatang kininanang. Datatang kininanang, manunemi, kadagbibiyahe. Nga mapanaggatang, kadagiti produkto, ti dagiti adda ti amyanan, nga awan dito abagatan. Sa dagiti adda nga produkto ti abagatan, ipaamyanan da. Awan logan da, manunemi, akum compute da. Ngayon ti mais nga, good daway nga na disgrasya, ti minibus ka nagluganan da, manong. Niraman da nga dua, dagiti ka naganak kaniyak manong. Nga natay kadagiti subagmano nga natay ka nasugatan, iti nga disgrasya. Hasta mo na tila idingit ko manong nemi. Idi ang ipupusa, idatatang kininanang. May matagiti kakapsat ko, agraman asawa dakin ka anakak. Kaya di malpasin si Dabon manon nemi, pinanawan dagmitlatan, ni ay ni oy. Kadapnog biyagak manon nemi, inalanak ni auntie. Nga kapsat na di tatang. Tapno tumulong iti tiyandaan ni Auntie Dina manong nemi. Nasapahik, iti agreeing iti bigat manong nemi. Nga mapanidya tiyandaan, nga tumulong manong nemi, nga agrepak, kadadad tumapay nga aramidan mi iti dried fish section. Ang di ko sakmadno ka, masapa, manong nemi, sakbay nga mapanag tiyandaan. Nakainuporme ak nukuhan manon nemi kabayata nga tumutulong nga agimarit, agdalus, kadagitay dried fish, agrepak, kanda dumapay. Dito'y akong mamigat manong nemi, agkapeak, agpandesalak, katap na agdadagyan, tituan ko kunak, adamat kinirog nga inapoy manong nemi, kalaban nga kinirog, nga ibalon no ka ni auntie. So na, tikanag, kat numapanan ti oras, manong nemi, panagbasak, iti oras ti klase kon manong nemi, orasan ko nung atendaran ti flag raising ceremony, basta matendarak ti muna klase. Agdadarasak no kon ngagpakada kini auntie, inda ko nante, nasa babay, atupit tatrabaho, atut may kamakam, atut order, malada kon ti pagbasag, ay kita makaman mo, nagabsan ka, auntie, madaman ti kuhami, review mi, kada awan di maanak ti examin nun, tsaka review. Nag-review ka to'y. Anti, maladawa ako. Ay, susapo. Di nga rin pagplete ko nanti. Hindi to'y, ano nusam? Kakaasyak ton ngumangyan anay man. Nagagat ka din, di kasi nga biyag ko. Kalabasang nga awanin datatang kaninanang. Nagbalin na kasi di biyag ko. Kaya nung hasta, nga sumre kakto niti klase mi, manon nemi, madaman to niti, parang check the attendance ti Westrami. Kapag suntumet manong nemi, awagan na tinagang ko, Chita! Ma'am, present. Nay, apag isuuna, adanin na bang Manong nemi, rugyandan tumatan niti mga put, ti agong da, pati ti Westrami manong. Nusumrekak, numura ta, medyo glingling eta. Kada di kaabay ko nga katugaw ko manong name kaabay ko. Umat-atras to manong name nga umad-adayo. Pabi nga gamin na kasat angot mo, Chita. Ma'am, amoy umit na di trabaho. Manipod, di awanin da tatang kinanang ko. Inala na ko ni auntie nga trabaho, idi ta tiyandaan, ita dried fish section. Kito, naman nga oras mo sa jay. Nagdigos ak man iti parbangon, ma'am. Nagdigos ka iti parbangon. Nga nakarubot ka, nga nakainupormen. Un, ma'am. Tapos di ka stakit, alisto ak to lang nga, agtignay no, mapahanin ti oras. Iso sa po. Unang hanggang patataas to nga dati. In third year high school kayo. Nakabangbanglo ka, Chita. Di ba? Nakadadudag iti umasadag kang umarak kang lalaki. Kaya naagrama matan nagitipadam nga babae. Mga ramit ka kumamat ti pamuspusan. Tapno saan nga kastoy. Mapukaw ti konsiderasyon di kitipadam nga estudyante. Gamota, isapo, malungo ti antayo. Pagkatapos, umay ka dito nga nabang-i. Hanggat dried fish, ti angot mo. Mati anak ko.
Mawatan na ko ba, ma'am? Ma-immune kay to. Ma-immune kami to. Kastaman ti ko nada, ma'am. Kaslakan niya, iti damo. Mabagsita anak ti bagi. Ngayon na immune ak matin. Dakam nga ro din. Anang nga ro ba, masapol mong agtrabaho ak. Ito malpas ti klase mo ti malam. Yung kanto man iti tiyandaanin. Agbabad kanto man iti kadaingan. Di kat kasanto ti angot mo. Pasensya ko yun, ma'am. Wala sige ka rin. Rugyan tayo sa klase. Gananas kayo mga students, ananusan tayo na, gusto ko na ni Chita, ma-immune kayo to. Dati manong name dadakam di third year high school kat as-asid ganak ni Donald. Kinapudno naman nung name kadagpunda nga lalaking classmate ko ni Donald ti crush ko. Kan madlaw kumat manong name nga da panag-crush na kanya. Gusto ti ko na ni ma'am, anong name? Naobserbaran na nga idadakam palang sakbay nga nagsimre kak iti kadaingan nga trabaho, manong name. Nasa da kanya kadagiti lalaki. Na istimaharak ini bagi. Dati ora ita na istimaharak man. Wan manong, ang yung teko nak nga roden, maibabadak iti kadaingan, siyempre iti angot, da duma-duma klase nga daing, angot da, may tipon, may pangkanyak, sa kaglangot. Nang anatat pamuspusa, kanya nga tat aramidak, tapno may katikastoy ko na. Ayun ka, manong naming iti may sangal daw, imasadag kanyak ni Donald. Tamang palang ko na, nga sinapaputan ti agong na. Nabangluwak nga ta? Hi, Donald. Hindi kasto yung trabaho, nagtulturo nga ta, ti panagbasam ti college, kalpasan nga kreatura ka ti high school. Dinamag na. Tsaka mo, nakit ko na ni Antim, Magamit, graduar ka ti high school, saan kang nagbasa? Agtalinaid ka itong diretso pa nagtrabaho, may tinegosyo ni Antim. Mabalingas ta. Kasano nga rin ang terapahap mo? Diba? Dati nga pagsasalitaan ta, terapahap, itong galmay sa karata. Siya, kahit ko tagbaling nga engineer. Sika, kahit mo tagbaling nga accountant. Habig katawa ka. Nakakatkatawa tagbaling nga accountant? Haan. Di malagip ko, di pagkatawaak. Mga mga opisina kanton agtrabaho kanto palang jaya. Ayan, tinegosyo ni Antim nga. Dried fish section, ito tiyandaan. Kat nasufrek kanto ito opisina. Iti air condition nga bangko. Agapot ti agong digiti madanon mo sa jay. Agraman digiti. Customeryo. Panawang ka man langin. Uy, mabit lang. Chita. Amok mabagmasinan ka kanyak. Ngayon, di mo lakayat nga puten di agong mo. Naimas ngamin nabangi na Nabangi. Ano pa abang nga dati nabangi nga palag nga karne ti ugsa. Naraman ako na Si Mang na minsan tay kasinsin ko nagabod jay apayaw. Kahit nangisangpit ko na. Nanata ko nakit at apaputag ti agong ko. Naimas na ito kasin ko na. Apin nga rin ka paputim na. Nabangi na palag nga karin na ugsa. Warakata lutuwag ta. Para marang kanto ko na. Pinalok nang naginik na taba ti baboy. Taba nga ti karin ti baboy. Sana yan, sinakto na nagalon ti takalaman lukong ko na. Apo, maangot ko lang jagaya mo. Nga banglo na, nakaputputot nga di ko. Naghimas di bangi na. Kat naghimas di kaldo na ko na. Mo, naghimas. Ano kahit mo orat sa unita? Kastat kaimas mo, Chita. Naimas na pang Insultuan nak, pumanaw ako, napanawangan. Hey, mabit lang. Insulto nak. Ang insulto na yay. Ibagbagak litipod no. No damo ka maangot, madi, ngam no ma-immune akon, imasikon.
Ang saan hang tayo mat ngagpapadatirik na ken panunot. Kaya may advice ko ken ka, chita, kasto tiramidem. Sagbay nga sumulik ka dito, isot pa nagdigos mo. Di ba? Kaya na di pagbadom, maagbabad iti kadaingan, sukatama siyempre. Kaya ito nga suwen, agbado ka ti parabalay, kabayatan nga trabaho ka, nintunukuan, nagdigos kan, datanto inuporme mo ti pagbado. Saan gani? Di awanton tinabangi, di awanton ti magustom nga angot ko. Ganun kas paganigan na ibagak to keng ka nga hanggang agdigdigos agad aramidem to. Muno si kakinsiyak laing tagkuyog. Isundot parang nga samon to parang digos. Tapos na imiwas nga ang utek ti bang Donald, insulto? Saan insulto ti amin? Isaksakit ka. Kapag nagbaling ka nga napatig kanyak. Si Kamat? Iso nga tong palim di ko na. Awang ka dito ng advice kayong katikasta. Pampanunutagmat ka di anim. Dadya ngamin oras ko Alanghanin ti oras dong. Isunto pa panagdivos ko. Yan may sa. Ngayon padasin. Hamo lang padasin. Aramidem. Inaramid ko nga road manong nemi. Imuna ka nagtrabaho. Kaya di taba mapanin ti oras manong nemi. Inikak ti oras nga 30 minutes. Ngayon sapsapak. Iti agpakada kini anti. Ano? Ingkan! Anti, agdiugosak pa'y. Sakto agrubuat. Agawid agpay lang sa balay. Kaya kanimat ko na kang jebalay, manipod sa jebalay, agdigos ka, agbadok, aginuporme kan, sakbay ngumay ka di tiyandaan, tapos dire-diretso. Anti, madi, ano nga madi? Anti, nabang iyak ngamin no, nabang sitak, do, subre kang sa eskwela, nakababay nanti, sakti, talk of this coast school campus, kapati kasto yung angot ko. Dola amin. Abay, ibain mo. Ininto tao madagas ka raramidem. Di pa ibain di kita mamartek nga bangsit ti angot da si kantukid din. Nga po iti trabaho. Anti please. Maawanan na ko inakon. Ngam nagastuanak mano. Tagplete agtuman ipod sa balay da anti. Mapandisyandaan. Sakto agawid dito'y balay. Sakto agdigos. Nga agsukat. Sakto man ang mga alati pagluganak. Nga mapan sa eskwela. Ngam tikas ta naramid ko manong nemi iti sumreka ngam kaskas din matlata. Nganong sumreka kun manong nemi aputed na manin dagiti agungda. Abay nabang ka di pa lang kunak mo da. Kadigdigos ko. Imuna akon nga nagtrabaho. Sagbay nga nagdigos sa kinagrubuatak. Nakaro kayo mat. Mat ngamin na. Guys. Ako matimaangot ko ng bangi Ito simbrek ng chita. Ma'am, nairuam kami. Kita, awan mabalinting ang chita, naruam da ka nun. Kung makita da ka, agap puntat agong. Dapat na bang ika? Kas kailan na marara emunay. Kas laawan pa kadilawan nyo. Nakaro kayo met. Naghasat kayo tas ang kaya nauli lahat. Ademang. Ngam siya nga ron na uli lang adamang awan sa mali nga mga asakaso kanya kan pangalak ti pagbasa at pagbiag ko na sa anak ag trabaho anang at mabaling ko kay isot na irandra na nga business ni auntie ti kadaingan nga agbabadag iti angot na iti daing na mangyang ibagbagayo. Kalalala sakal nga sakit maruamdan tumit lang ka nga handan doon nga potente agong da. Ilang nga ron na nagtugaw ka tarugyan doon ti klase. Ya? Ta kayo. Hanggang nga gapaputin kaputan na banglon ni Chita. Kasi diyan ko mga amin tinarabid mo, di apay lang. Kamat nga rod amo ma'am. Baglaki din ta, insuro na. Imbalakat kanyak ni Donald di amin. Wow! Si Donald Yay! Kunada mo.
Naggraduar kami manong nami. Kanidita nga pa naggraduar mi. Ni auntie syempre, tinangabay kaniya. Pimaalamat Pimaalamat manong nami kada dumat iti kabagyan mi nga may nakipaala iti panaggraduar ko. Kadumat iti giinom manong nami nga tipulutan da kitay lako mi nga daing ko na dagiti kwa dagiti ano ta kanan pusit palag nga pusit kenda dumapay nga mabalintang pulutanan manong nami nga dried fish dagiti dalangdang napipindas ng ikan nga na nadalangdang aron na bilag apo ituno da naghimas ti bangina pati siya ket may ayo ka makaangot ti bangina di tinuno nga palag nga ikan na naruna ka dagiti pusit. Manong nami Jack pagurupahin nga imay ni Donald. Ay. Kung ay makipaalak ka. Si kami tawan ti paalak. Ano di kita? Nagibas nga angutin. Jack tuntuno da ti palag nga ikan. Talaga ken yan. Sige. May God thank you. Kumain tumat sa balay. Ito na no? Ito no, Rabino Migat. Iso pa nagpaalak. Iso nga dang ita, nga matasaan na nagpaala. Oh, ano nga tikait mo si Dahen? Anta na dyan, yung kalatan. Kagaya tumilad, nagtapansit ka na. Kahit kumati, agsida, nagpulutan ka na ijay. Kahit mo, uminom ka? Ikabil mo ito kwa. Ikabil mo iti mineral water. Pagyan ti mineral water. Anat inom, gin. Oh, ala, minum ka gamin, Donald. Uminom kami. Ayan. Mayat ko maano, umamtik tembla. Ha, namipina sa jay. Puro. Naimimas. Sige. Ang ngarod mga halatip. May isang bilog sa ko ikability. Mineral water. Pagyan ti mineral water. Sa taag tuno nga ron. Awan, makala ka man ti pagtunuan ta. Imas. Mayat ti bang ina. Agasken ka. Uy, saan ako nga na bang-i? Kail-iliw ko nga ron ti angot mo na bang-i. Ngamahanin. Kabali. Ore saan kan nga na bang-i. Basta na bang-i. Etay matuno nga palag nga ikan nga no pusit. Nga pulutan ta. Tapos saan nga madlaw manon na imi nakalak madlang iti duwa nga soft drink. Ito yan tilamisaan mi manong nga madaredya danom. Iti agad danom nga gin tinagyan na manong. Sakam na nga lang iti sagay sakam nga baso. Kaya nagmayat na nung. Ikimas, tikatuno manong nami at dapay nakita ka na inalak nga palag nga iyo pating. So tilatas manong nami nga deliver da. Kahit nang halaak, timuno ako na, oh, naimas man nita, chita. Ano na ita? Pating, iyo. Anya? At masid sida ka di, masid sida. Kita na dumadumati klase ti pating ka. Opo, naimas man ti bang ina. Gimasen. Dinugudwamin manong nami ti Jean. Ala. Madimatin ti marikrik na. Mas nakayat kumatin ti umarakop kan adda ko mangarakop kanya. Maglagi din manong nami tasang nga makadlaw da anti kanila dumapay nakakaduwami. Tapati suda manong nami kat narasawdan gabong harod ta kaaduan naman nga iminom gabong harod ti pulutan manong nami nga tinuno nga dried fish. I love you, Chita. Napartek ka lang. Sika nga napartek. Tsaka yatin, may busan ta. May bus ta. Pagguduan ti may sa bilog. Tsaka yatin ti sumiyat. Ramanak man. Sti. Tinabang-i. Ang padpadatang nga nabang-i. Gabata nabang-i ti pulpulutanin da. Naman ita nga duwa. Di.
Dijak na pupuutan manong nemi inigkanan na tagsumbangan na pingping ko sana inagkan na lips ko. Kasanog kaimas manong nemi na ti makidis nga lasag tinatuno nga palag ngayon nga may sausaw manong nemi kasi diya ti kaimas ti panagramang ko. Kada iti bibig na barang nga bibig manong nemi nito na napahara ko pa kang kuha na kalpasan nga nagsina ti napaot nga managlanang di kiti lips mi. Donald, hala ka. I love you. Kaya't nak, ori na bang iyak? Nagtrab-trabaho ti kadiingan? Karo din, naimas ti bang im? Ori anyaman ti agbaling nga angot mo. Tinapatig kita pusom. Amang pastrek kanyak. Kiti pusok pastrek ka. I love you. Sana ka may karikarikan ka, Donald. Hanga da ito ti issue. Diba, I love you to ko na? Puma? I love you to. Sana ka may karikari. Ano, sa mo pakikariyan? Masigurado nga makapagturupos ka, agbalin kang engineer siya nga rod. Baka saan agbalin accountant. Siyempre, inibagag ka ni auntie no, agbasa akit. Hangga kabailan ko na naman. Di mo't umanay tapang soldo kung ka. Nagngina ko na. Samat nga rin nga mabaling nga. Diretso ka. Anang arti ko na. Nagtrabaho ka no, ti onas ti makatawan. Sakon to, sakto agit rol. Ngayon pinggol at tatagtrabaho. Hanggang mo po kaon din ang namachita. Magkita kang to tinapimpitas ka trabaho, nga mawali mong irapin. Nampintas mo ito trabaho ka. Huwag na madadapay na pimpitas. Padasang to ti, agtas ti scholarship. Kalak man nga nalaing. At damat latali di estudyante nga nairanta nga may mo-offeran ti scholarship. Apay, dikit-dikit dilang top 10 nga graduar te ma-offeran. Ganun taan mo, baka may igasat mo. Kasano, tsaka mo, tulungan ka. Ampay ng lato ti amin. Tulungan ka, ha? Sige, nagkaman nagtunan. At sabi ko, ma, tasanak tulay ng saktan. Basta, agdardara pa lang ti pusok, kabuti pa nakapugaw ko lagi ti parents ko pagkatapos saktan nakto. Hanto mapasam ka nita. Kabuti siksikan to lang ti babae ti biyak ko. No, kahit ko ti umato, isurot ka. No matungpal ko terapap ko, matungpal mo met terapap mo. Makapaggid ng tangang umato, sa tanto bangonin, gara paapan ng buklen nga pamilya. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi tinulungan na. Ang kalikagom na manong nemi nga makapagtesak pati isu na manong. Naman pa adamat mabalinda ta oresan nga scholar ni Ronald. Accountant ti inana, engineer ti amana. Sa ada pa foreign aid da manong nemi tada na kita kakapsatin ni Donald nga da iti abroad. Di ba kadakas manong nemi sa nga nakarawan iso na kat siya tinakapasa. Sorry abig paspasuri ka. Sikapin nga ng tulong kanyak sa nga nakapasa. Na ikari akasta. Kinam kadlaan niya. Abay ko mga agbalin na ka scholar kat kabay lang madapapakin mga magpapasa kanya. Kat sika, nga kasapulan nga talaga. Sikat kinasya na po Diyos. Kat nakapasam. Mabalin mo midlat ang irapin. Siyempre, ang trabaho kinaantim. Tati masapul nga, kita biro kem, tay para keng ka. Kain ka sa pulam nga agbasa. Pagpletem kada dupay. Nga paggatang matigamit mo. Ngam ti matrikula, kanda dumapang expenses sa eskwela. Libre, mamintain mo laki dito kina scholar mo.
Ngayon din maamuan ni Auntie manunay mi ngagbasaak. Karimbaga kang kuhana nga libre ti matrikula. Kasi nung araw di panangan mo, dadumapay ka sa pula, malaman? Itrabaho ka, di. Gipti ka sa pulak, steady, diretso. Saan nga, agpukaw-pukaw. So kasi ka dahil masapon nga sumrek ka, tinegosyo. 8 hours, ada dupay. Tapos numaitag ko kayo nga gusto nga soldom. Nanti, noan niya ti, matrabaho nga oras, so nang itid yung sweldo. Kaya nga pagkadigang hanggang nga pastrekenan, tapagtalawag ka pa yan. Hindi, ulitek, chita. Di ka sa pulak nga kaduwak dito negosyo, kat diretso. Saan nga agsardeng? Tana ka madigat at apangted mo nga mabarahin. Nga nasikin ko mga ikamakam mo, gabot ka sa pulan na unay. Takderam, ipasublat mo sa bali. Awan to tibang sublat ka sa bali. May stock, madilayin. Makadadal ti negosyo da ita. Samon to sublian iti balam. Kasan nung to kardiya guru oren ng customer, mabantun ti sa bali nga pwesto. Ngayon kayat ko tagbasan ti. Sud ka po nangarod nga, yung karigatak tinakaroon, nag-examen. So, bisyoso ka. Nanti. Agasawa kang tumatlang, di mo tumalama, may ubra di kita. Agdan nagkantumatlang ti kastoy nga trabaho, chita, dato tayo ibagakin ka. Nagadunta di kita, nakaturpos ti kolehyo, nga umat ti mastom ka trabaho da. Kinamtag iwaras mo ti paglawlot pa nagkitam. Di kita. Nagturpos na kolehyo dita, ang managtong pananda. Dito malatsandaan. So nga pa yung apay pa lang ang gastos ka. Kaya nagbambanog ka. Agdiretso ka lang nagtrabaho. Tamaytid kang gatusto nga sweldom. Magatang mo matikayat mo agatangan. Mabakir mo tikayat mo agbakiren. Sayang lang tigas-gastos kada effort mo, ang mambanog mo. Sa maysa, babae ti kinataom. Agtan nagkantumid lang housewife. Aganak ka namang tarakin ka na kita agbaling anak mo. Advice ko kaya ka itong antip. Babaam na taadal. Basta nakaskan ka, nag-graduate ka ti high school, umanayin data. Agtalinait ka dito tiyandaan, tanyatan mo. Ang mga sikan to tiya, mga sukat kanya kakim pwesto, ka itong pwesto. Tadagiti anak ko, nga kasinsid mo, agad sudaat, di ba pa nagtrabaho, o mga opisina. Di mo kadikayat, nga sikan to managerin, ka itong dried section, wano na ito yung pwesto. Saan nga dito tambisyon ko, auntie? Susapo. Islamula. Ibagbaga nga. Adarapap mo. Adarapap ko, auntie. Sige. No sikat mapaturay. Maalak nga rin kasukat mo. Ngem. Saan ka nga trabaho to? Kan mabalim mo ti pumanaw. Pumanaw kan sa diabalay. Mat sa bali nga pagsublian, mat di balayo di nga dang panahon kang ka, nagiti naganak kang ka. Tarak-rak maten, saan yung matakukwa, di nagdiswan na. Papanam nga rin ita. Nanti, kung nakmanan ng kabagyan ka. Iso nga rin kayo saksakit ka. Isusuro ka tinasyaat. Ngayon natangking matiolom. Kapag nga ditak mahawatan nanti. Ano nga mahawatan? Siyak ti sa mga maawatan. Karadar turupay sa high school. Kasla ka lang na parakil una yan. Anyan tulagi din, no? Makapagturpos ka na pinas to tibiyag mo. Baka din akton ang mga talyawan. Gabota. Nangatukan ton. Baka di mo to kayatin ti sumrek. O no, umayla ko lumabas iti dried fish dried section ito. Baka di mo kaya tinabang into no banglukan. Sa nga detandi. Ngayon kahit ko talaga ti makaadal. Magagamit kang ka. Diretso kang trabaho ka ilado nga tawan. Into the next year, iso pa nagbasam.
Narigat kong i-concentrate na mapukaw-pukaw ng sarasar dengan ti. Da kami latnag ko na. No ada irugik at saan ko maituloy. Madi. Kasta na tagbasa. Irugik ita. Next year, agsardengag. Mapukaw ko konsentrasyon ko, andi. Ay, bahala ka! Bas nagtalo ka nga rin. Awan, ti ka bagyaho na kasking ka. Natangkik ka ti ulom, di ka mamut may soro. Awang nga rin na aramidak manong na mi tapat papanawan ng pantinan anti. At ano yung papilit ko ti kayat ko, talaga mat nga papanawan na. Ikatan na. Ngayon kayat na ti masurot, siyempre, agdali na edak. Ngayon kaputa talaga nga porsigi akpat manong sayang iti panakay pasak di scholarship ko na. Narubad ko di kita aruwatek manong nami na mampagar arubos di kiti luwak kabayatan nga impakik di kita aruwatek. Nyamat ngaminan ti kasto yung agasgasat ko. Tinawagak ni Manong June, Manong Nemi, di nauna kapsat ko. Wapay. Imbaga keng kuha na tinapasamat. Ikat pa'y man kami titulag ni auntie keng ka. Api kami timutong palan. Sayang. Nakarawarak. Tigya pa nag-test ko di scholarship. Papanong ngo rita? Alangan mat ngumay ka dito eh. Awa, narigat tibiyag dito yadin ko. Narigat. Nakarigrigat. Ganimanang mo nga asmin, narigrigat manin. Sa adayo. Ano samlata kami ng tagyan ni Dante? Pinagtalo na kung manok. Papanam nga rita. Bahala na. Ang subat ko nga tinawagan ni Donald Manong. Kasta ka di? Tulungan na ko ha, please. Sweetheart. Gora, mang panunutak. Alala. Sabi lang, ituloy mo nga rin yung pakit kita gamit mo. Agsapulak, hindi mabali mo pagyanan. Manong na yung nairubot kon ti amin. Rumwara kon. Awan di pagpakadaak, awan nakaruwar ka maamin manong. Intrang kaklatan, ano na imitigate. Kalagur-ura kong tilogan kong maumpay mas no papanak. Nagring di cellphone ko ni Donald. Hello Donald, ata ka di? Isurat mo na itong address. Teso papanam ha? Ikit ko na ito eh. Ni Auntie Lisa. Agmay mesa. Bakit abalasang? Iso na lang ha? Tanong bakit awalasang sigurado, naunget, na strikto, imanusam. Kasi pa naging kudyay, at kasara ka. Pangalakaro't pagkasara ka. For the meantime, sak pala maka mo. Ikataan kan to tim, mabali mo pagtrabahuan na saan nga dyan saan nga nabangi. Uri na nabangi, basta na. Alalala, si Kamit, kumampulos malipatan din na bangi. Dito nga rin kailiw ko kin ka eh. Ewan kaya. No, kasarakan doon sa jay. Dinakparitan ko may mang pasyarkan ka ha. Kahit ko, adan tumanin na palag nga ngayo, nga itunutan to. Sa atan tumanin uminom ti gin. Madi. Abay madi. Kasano makalipat ta? Kasano mapasama ka na ta? Kasano pa iti arapap ko? Di agtapal ta. Sige ka na din. Isurot mo na itong address Ibaga kang kati kompleto nga nagan ni auntie. Okay? Kinasalita ko ni Sona. Imbagag. Nga agsapsapol ka ti kasera. Okay? Sige. Agaman doon na. Gagangin lang nga balay manong nemi napalawlawan ti alad basit met lagi dia ti solar na kaya nadala kita masetas na nasikaso ti masetas
Yaking kuko ako na. Nagdurbelak manong nemi kitirimuar ti mais nga ba. Bakit? Ngam nalapsat nga bakit? Anti, siya ni Chita. Tembo ni Donald ditoy. Ay, mabit lang. Kinuna naman nung namigit imasadig ng ilukat itikit kalpasat nga. Tinulbagan na ti kandado. Kamin. Gusto gayap ti ko na ni Donald nga napindas ka iha. Hanggang na kanti. Apay nga anti tawag mo kanya. Ano nga rin anti? Ta ikit na ka di. Ikit ori man ba siyang ikit no kahit kung anti tawag ko ka na kayo. Mandi ka di? Okay. Panagkunak at agkasurutan ta. Laduanon nga. Talo nga kwarto anong nemi. Dito asidik ti kusina ti kwarto ma. Dito ay kaorientan na urnos lata na dalos. Kayat ko dito ikat kwa. Kayat tinawara. Ha? Kayat tinawara. Kanya kayat tinaringgor. Sumadlangan ti nga awan ti mangi ko music. Ada music. Sakala sabo la mangig no umasidig ka. No dito adakan to sabo mangig. Amom no tidaw no napigsa di music kadagbalingan noise tanga music. Nanti. Jagoray kayat dati karkaradakad, masabo nga natanang ka, panagnam. Lalo na makangig ti kadekling ti baso kada karadakad ti plato. Ay, jakayat, basapol nga natanang, ha? Ibagbaga kang kano, kaya't mo nagpaot dito, kasag kasera, basapol nga, tungpalan dito, pagalagadan. O, pagdanagan nyo, hindi. Matungpal. Dakay madlanag ko na nga, agkasurutan ta. Dito yak nga rod manong nemi sidong ni Auntie Lisa. Dito na nga upay pasyaran manong nemi ni Donald. Auntie, adak. Donald, nga imama. Ano ko na yun, te? Imama? Get what? Imama ko nagtagbaling ganito nga engineer kasi ni papang mo, tabi sa nga engineer. Una, umalak to baling engineer. Umala ka pa, apotikin na chick boy mo. Ala na yun, te? Kasla da, ebidensyadan. Ano ko matrelasyon nyo? Kaya, Chita. Ape ko mga umay ka. No awat ti relasyon nyo. Nalasamon nga iulbod. Saan yung iulbod? Auntie, iso ti first and last love ko. Ore ba ti Chita, siya ti first and last love na. Saan nga mo? No, mapasama, hindi masakbayan ako. Ay, malagip ko man ti life ko. Auntie, kastamet ti ko nakidi. Kada di first and last love ko. Ken kastamet ti ko na kanya kidi. Auntie, nga ito tirason no apay. Nga, hagbay may sak. Nag-istorya manong nemi ni Auntie Lisa. Huwag manong. Saan gayong nga natungpal ni boyfriend na ti Karina nga first and last love. Ta idi ka no manong nemi kabayatan nga gaya na yatda kadada ka numat sa bali nga babae ti bihag ti boyfriend na. Nga saan lang nga may mesa. Ura da ka nula talo digad upat da. Nga dito di ka po na no apay nasaktan unay suna. Kat siyempre nakibreak. No mampay ko na idi ti boyfriend na nga isukano ti patpatig na. Ngayon saan nang inikan pa di kundaway. Tako na no talagang napudno isuna apay nga da pala sa bali nga babae ti biyag na. Dede ti rason no apay nga sandan nga inikan pa di another chance. Kaya mawang kanon ti sa bali pa nga pinastrik na nga ayat iti puso na. Iso nga nagbaketan nga balasan. Baketan iso na manon nemi agpempensyonen. Iti trabaho na.
Uno ti pa nagpa-retiro na nga empleyado iti gobyerno. Bakit nganda lapsat. Tawad sa baling obra na, masister na salunat no. Kahit yung asawa nanti, kastan tumit ni Donald, kunan ni Donald kanyak nga isyak iti first and last love na, baka agpadpada tat istoryanti. Nga dan tumat mantok talak nga sa bali nga babae iti biyag ni Donald. No kastaman ti mapasamak, siguro talagang saan nga na kayo tinekari. Mom, di sigurado. Kasla ka na kayo. Sigurado ka rin nga na kayo nagkatuloyan. Kanya-kan tiket wen. Nga Donald. Sigurado ka rin, Donald. Nga nintulaeng cheetah. Tiagbalin nga napatigkan ka. Wen nanti. Ala, si Iman. Orayan tayo. Noan yan to't mapasama. Kahit dato may bagak ka na kayo, Donald, anti, nawaya ka nga mangpasyar, kinichita dito. Ngam sang ka nga aglablabes. Masapul nga no awanak, masapul nga may salang tada dito. Nilang chita. No adda ka nga dua, adda. Umuno na ni chita maturog, sakbay kanya. Saan nga mamalin? At sa mapasamak ka na kayo ng sampay nga rumbay. Anti, uri, na-istrikto kayo dito eh. Agit kita kaming matiruar. Bahala kayo na. Basta saan nga mapasamak dito unag tibalay ko. Gabota para kanya, ket dakes. Anti, dakes. Tiag ka na igadi pa agasawak. Diyak kayat nga dadakas nga mapasamak iti balay ko. Dawag. Dagadi kiti mapaspasamak nga dakas, kat naggapo iti dakas. Sino makararami iti dakas? Saan nga ni Apo Diyos? Digat, ti sairo, ti satanas. Once nga agaramit kayo ti saan nga rumbeng, pasurot na kayo ti satanas. Laglagay pa nyo na ita. Ha? So, agananat kayo, saksakbay kayo. Laglagay pa nyo sa dinuman nga lugar ti papanin nyo, adalang ni sibay tayo, adalang ni satanas ti abay tayo. Kahit nangasawan nga, no saan tayo agtanang, agbidot tayo. Anya ka ti bidot. Ti may salungasing. No agbidot kan, nasulisog kan, iti dakas. Sige, anti. Tiket kado nga masauyo. Tiket kinalaing nyo ang sao, anti. Kinuna ni Donald. Nag-enrolak nga rod manong nimi siyempre sayang ti skala kina nga panakaipasak iti scholarship. Sa nagka-inrekomendar ni Donald manong nimi ti may nga food chain nga di aking kukuha kita am-amo ni Papagna. Before manong nimi nga nakagbasa iti oras kong alas 9 iti first period ko. At danton 2 oras manong nimi nga panagtrabaho iti food chain. Alas 11 manong nimi iti lipas ti klasik. 11:30 agsubliak iti pagtrabahoak. Sa dayakton nga mangal daw, libre. Alas 2 manong nemi ti malem, ti classic iti malem. Sa alas 4, kadagini bakantek manong nemi nga oras, isu indak pa nagtrabaho. Kasta kumamat ti mapasamak manong nemi ti kadak kumang iti kadaingan, ngayan ti negosyo ni Auntie Dina. Yung tinamat kayat, di ka napimpindasin tayan kumanong. Adabang gabot ka na kitay. Malanglang up ko, kaya dumket iti bagik manong nemi, ngimdi kitay magustuhan manong nemi, di kiti customer kada kiti food chain, iso iti sumsumrag kaniyak,
Ngam ko nak, narwamak mo ten, nasaklag digos, kalbasan ti trabaho, itibigat, sa kagrubuan. Manong nimi makikita, dagi kinaskolaak, kinaraduaram mi kini Donald, iti high school. Kada damat latahan diri na sutil manong nimi na makita da, aputin dati agong da. Hey, apay? No makita ka, chita. Damo, naruwam kami ne. Nakaimot, sutil ka nga talaga. Ano nga ti kursom? Accountancy. Naritso ka nagbasa? Awan ti sarting mo? Awan. Kapay, agtultuloy nga da ka sa diya kadaingan. Saka o may agbasa. Haang na nga daing. Anong haron? Adda kiti food chain. Oh, di na imimasan ng jay daing. Siguro. Mapay, nabangluak mo ta. Nabanglo ka. Ang nakairwa mga minin. Di mi malipatan. Dagi din nagsasaruno idi nga kinabangim. Iso nga, agapot kami ti agong ming. Ewan kayo, kumusta kayo matagin ni Donald? Okay kami. Saan ka malagpaspasa nga agpadpada ti eskwela? And of course, saan ka magpadpada ti kurso? Engineering gusto na. Di ka muna nakagraduar. Wala? Nakaito ka na nagkatuluyan? Tsaka mo. Bari nga. Agbalida ka na pudno kayong kuwana. Baka halay sunan no saan nga agbalin nga napudno ka niya. Kinunakmat manong. When? Every weekend nga umay ni Donald manong nemi dito kasera. Libre matlata ata nga rod kat gayam damat kini auntie. Kahit nung kasta nga umay manong nemi adaigam na nga mineral water. Mamuklatan manong nemi nga gin. Kaya ti kumatang manong nemi ti magusgustuhan na nga maituno nga palag nga nusaan nga ikan, nusaan nga pusit kat talagang makaala ka na kitay magatang nga manong nemi nga mamano na kiti palag nga pating. Kaya nung hasta nagsangsahong kami manong nemi maangot met manong nemi ni auntie di bang di matuntuno. Oo, naimas man deta. Umay kayo nanti. Ano deta? Pulutan nyo? O nanti. Mabalinto pa na pang nabii. Pulutan, tiyag pulutan na ada inuman na. Danuman deta. Cans of drinks. Apay, di ka nila ang uminom ti arak, tagpulutan nanti. Ag soft drinks kami, imbas nga si Cheerias, dito imbas nga tinapay, wano biskwit, dito ti soft drinks mi. Mayat man. Gula ka karod, umayak mayat. Ta mangiruwarak ka na ito, idulduling ko arak dita divider ko. Nimay nga peso manong. Ne, ano na ito, auntie? Whiskey. Kaya sa pulak ti ice. Iso nga nang tsapak ti ice. Kala ka na rin. Si adawan mo deta. Donald, mamalinin. Dito sa usawan nyo na imas madlangang. Hunanti. Pumayat man nga peso na kayo. Ay, malagip ko man yung Jeffrey's love ko. Ape, auntie. Masansan idi, nagsangong kami matnguminom kinagpulutan. Ay nakaragraksak kami di. Nukas nga marik na akong tinom ko. Agpasaklutak kang kuwana di. Kaslay da, auntie. Nga agpasaklutak ni Donald. Hoy, hanggang papaapal. Hoy. Bawal yan. Mati, panaglabas mo yan di. Manimad lang ginarakop kami. Kaya kayo. Soft drinks na inuman nyo, no? Di matmaksayan to soft drinks nyo. Ano na ita? Ang utak man. Ay, nagloko kayo. Gin madgayam na ito. Ay, nagloko kayo ngopigin. Auntie, amit nga inuman amin. Kasi no, maparte kayo, hindi yung mapuputan nga, mapasama ka na kayo.
Mm, no daytot na ikarian di iso. Kasuno pa yung matong palda na pabyo. Ay, kahanga maman neto. Ngayon mo taak dito, itagwardyaan ka. So nga alala, agsina kayon. Agabay kayo lang. Kaya nga inanako pa kasta. Kaya no, maibus yun doon no maibus yun. Agawid ka ton Donald. Nanti, nabarta ka katubantan. Saan tumatan na makapag-drive? E di, ipalugan ka tricycle loko. Patulod ka di balayo. Ibatim lang dito di motorsiklom. Umihanak to nanti. Yeah, sus. Adaman ba kanta kwarto? Kaya oray man pa isang kwarto. Ito makaturog baka no, may masanto na kwarto tayo nyo. Matanti. Sus, po no kaya tsuga matong paltera papyo. Guess dan nyo, uno kliklikin nyo di kasta. Amo yung kadi ngamin. Nga ako na dagat basta may alak, may balak. Anti, gabuti arak alak. Saan kayo nga Virgin? Hoy, ibagakan ka. Saan ko nga naipapay, di bagay ka ni boyfriend ko? Sumit lang anti ang nangalat sa bali. Hanya? Sumit lang nangalat sa bali at di yumit kayat. Di nangalat sa bali na no, di mga yat nga mangted. Kaya't mo sa kwen. No saan tumad nga itid kang kanit chita. Di amin-amin na kasan tumatiraminan. Oh, tayo kunak nga rodan ka. Mamaka. Tayo kunakon. Tapno sigurado, chita. No saan ka nga sigurado nga ni Donald? Simula nga ni Papa iti bagim kang kuana. Hindi. Hindi naktultuladen. Kabakita kabalasang. Ngem, ala ni auntie, kunada ng virgin. Hamad gayam, ay, nagbakilak lang, tuladen nak kunak. Oy, diyak kayat, auntie. Di mo kaya na tuladen nak? Diyak kayat, auntie. Tuladen kay lang, nga sayon tulay pa, di bagiyo, no, danton na maging kasal ka na kayo. Yung diyak, di kaya kayat katuladen, nagbakit kabalasang. Kayat ko di pamilya, auntie. Kayat ko di maadan di anak. Manong name dag Identity Forger College, edita, madlaw ko, nga limamiis kanyak manong name ni Donald. No idi manong name ka every weekend nga umay. Idi kuan maminsan laang iti makabulan. Di kuan na dandi kiti mulan nga hanga umay. Busy ka no, iti panagbasa na. Rumigrigat ka nung rumigrigat. Ti panagbasa na gabuta, siyempre, habang umat nga to, ti year na. At nadigini kong daway manong nemi ngagpaspasunga dat. Nagaruna no saan ko makontak. Ag-message sak, I miss you. Umay ka man. Awang bulos ti text back naman. Yan nung hasta nga madlaw to ni auntie manong naming asla da ururayek. Umasidig ton kanya. Ay, manon nga gundaway nga madmadlaw ko nga adapas pasungadem ha, chita? Auntie? Amok na sino? Ni Donald, tanggari. Nabayagan nga saan ko nakita ni Donald. Nabayagan nga saan nga nagsasangong ay minom nga nagpulutan ni Tia natuno nga dried fish. Nabayagan nga onti maangot kong bang dati na bang no kahit yun di. Inagumatang tagsangot ang adwa. Apay kayo mo magmartek. Nagbalbaluan ni Donald. Busy ako na. Yung mga oray kasanot kinabisim na talaga nga. Ikalika kung mukumat-umaya sang kadenti. Tama. I agree. Husto kay auntie. Gabuti kinistriktuyo.
Si mapulan ni Donald sa bali nga babae nga nakasagalan nga mga paay ti amin na. Na street talk dito nga maaramid yumat no kayat yun na takitirwa. Diaktan pa inawis nga nag-dinner kong kuma. Dito kami nga dinner kami. Dinak pa inawis nga napanggam nag-voyage scene. Dinak pa inawis nga nag-hotel kayo. Nadong artikulo kang gajita. Tagibenem ti salunat mo kastamay ta hangrunan na unay ti dayaw mo. Samong itulo ka madisturbo ti panagbasam. Gabot kasta mapaspasama ka na kay Donald. No imbilang mo mga inspirasyon mo ti relasyon yung adwa. Sa mga pagbalinan nga dispirasyon, agbaling ka na tibker. Laglag pa sala nga may sa tilalaki dito sa lubong. Kaya nung naikaringa na kayo, Kaya no saan. Kaya no saan mga naikaringa na kayo, naragsak kan doon ay orin awanto ni Donald. Gabot at danto pala ipanakal mo ti sa bali nga lalaki nga dayaw mo. Aging gama nung naming nga nakita ka mismo ni Donald nga da kinakuyog na nga babae iti kaadami kini auntie iti mall manong name. Auntie? Ni Donald daya, di ba? So, kure liklikodan na malasing ko. At akbayan na nga babae. Nasakit, di kamen. Ito'y tiya kunak ka na ito ka lalaki. Di ba hindi pala yung magkakang imama? Kastamit na iti boyfriend ko. Tsak lamay pa iti bagi, si mapulin sa bali. Di namat pa kinid daw ngamin. Anana? Di namat kinid daw kanya. Ngay pa mo ti bagi magkingkuha na? Wanante, tanong yung, daw na kumapit ko mga tsakitan. Gaga. Katore man pa no itad mo. No saan to pala mapnag. Kadwa na nga lalaki ti kasta. Handa mapnag ti may mesa. Rumamanti sa bali. Mamano na kita'y lalaki nga may mesa laing ababae ti naramananda. Mawang pa kiti gawitan nanti. Irineta nga panagawid mi manon na mi di maghasak iti ayanda anti. Oh, kumusta kan? Chita. Gusto yanti. Third year kan? Uwan yanti. Hindi lang mamin ano niya. Di adadan tumanan nga nalaslastud ka. Ito no, may sakan to ng accountant. Hanak po nalastud ka tanti. Apay nga may ka. May iliwak man kada kayo. Kailiw mo tin na bangi nga lugar. Kailiw ko, gabat kahit ko't kumatang. Ano kahit mo, mga lakalatan. Libre, tapos uman makunggunang kanya. Dito man nanti. Sige, amo lang alalan sa kilo, nangina na ito loko. 1/4 lang, nanti. Sige. Dito may 1/8 lang. Kanda ito sa kabukal. Ay, kakur ka. Ada akin order ka nata. Palag nga yo. Anti, kursunatag na ito Awagat sa balin. Talaga kursunada. Huwag nanti. Nalalala mo na. Kunak to nga pinusan na natin nag-order. Ngam dinamat pa ikit among adan Daman pa impaka among adan di order na. Alabarbarang adan tumanin i-deliver da. Dito bahid nanti. Di akong pabaybayadan ko nakmat. Nagdagaman nagtapas na sumarong karkanak ko. Ala, no, adda pag problema, amgas pagarigat na adda sa mo may remedyo, umasdag ka nung adto Nanti, baka pagarupam nga, linaksid ka nga namin pinsanan. Ay, sasapo Nagbaling kamat ka na patag kanyak.
Kahit pakaragsak, lumatungpal mo tarapaap mo. Akas kadagiti kasinsin mo ang anak ko. Si kamot lang kahit. Kanagupan nyo ang kakasinsin sika lang tiya, nauli lang ang demang. Kaya ikalkalikago mo, iti pa nagkatungpal terapaap mo. Ininto ta adarigiti ka anakak dita. Nga adarigiti agad na karakwada ngam ne. Handamat nga matungpal terapaap data, naaram damat. Ikaman katigod lang anak ko ha. At sabi ko mata matungpal mo terapaap mo. Sabi ko manti. Ba't kumusta kayo di love life mo? Dahil ang ti problema. Dahil yung boyfriend ko. Sala nga sisyak ti babae ti biyak na. Ay, nako. Dahil ti ko na kahit taore ka sa no, iti kinatanang mo, no, the boyfriend mo kat masaktan ka, baka amo man itong inom ti arak. Jesus, Chita, anak ko, makatibkar ka, ha? Ang kang agpanunod ti negatibo. Hanggang agarami dito yung may kadiwas iti pagayatam. Muwan nanti. Agaman ni pamalakad yung kanya. Ididate lang pa ng sahumi kini Auntie manong naming Auntie Asmin nga naginom. Napalaluwak man. Kaya nagbasbasawa nga. Inananawa na. Nga dyan ka mo, manong namin, naginidaduma pa nga inaaramid ko. Kabigatan na manong namin, nagpasbadiswed sarak kini Auntie. Di mo ito naululitan di kas jay, sobrang inom mo. Tiladang yung magbagam. Sakit. Jesus apo. I-video ka kumainikan. Sa ako'y pabuya kang kita noon nararamid mo. Nararamid ko, Auntie. Hindi. Nagdram-drama ka nga slada ni Donald de Sanguana. Imutan to. Aman! Kaya mo tatulad at tinaramid mo. Di lang kami ng video eh. Nararamid ko kasi no. Tumaktakder ka nga agsala-sala ko naman lang GRO ka wano dancer ka. Nabuyaan nak Donald. Dato ka diti kayat mo. Isot ng isukatam kanyak tadyak maidid kang ka kung kunan. Nga iyan anaw ka aglabos ka kindi. Imbaga tawad di ka roba nga makakit-kita kang ka. Nimutan ti Jesus apo eh. Naglablabos ka. Mustanti. Aynan anak. Tak mamati ante. Ko na mistake ko sa kang amin nga imbidyo kahit. At ano imbidyo ka. Sa ako in-upload. Nag-viral kumaitan. Ala. Auntie, bag mga rotasan yung inaramid tigas jay. Sanang ba't nga dakis nga tao. Nakasak ko nga imbidyo ko man tigas jay kalakam. Sa ako in-upload. Auntie, agyam na mo nagkana kayo. Hamon to araramid rin tigas jay balasang ko Kasta o ni parang anawak kang ka nga sa amon nga ituloy to binom. Inom ka lang inom. Hamok tirik na. Takas-tak man didi. Di mo talak adan sa baling nga babae ti biyag, ti best friend ay first love ko. Nagbarbate ka man didi. Yung minsan lang inaramid ko. Di mo itulok nga madadal ti panagbasam. Uwan nanti. Ikarik sanggod nun ulitan petikas diya kinabartek ko. Kabuti kasi diya manong naming ang duduk talak kini Donald sang ko tinawtawagan sang ko tinagteksan. Aging kang isunti timawag. Diya kung kaya tasong batan manong naming yung sinong batak. Hello? Hello, sweetheart. I miss you. Siya mismo mo ni edi kinakuyog mo nga inakagbayam. Iti may sa nga malam sa jemol. Kano deta? Donald, saan ka ang libakpay?
Amok nga dan sa bali ang babae ti biyak mo. Baka sala may mesa. Yung tawag na nga mawatan ka. Noon ay kariman nga saan nga sika, ti para kanya. O maramit ko. Ngam dakil pa lang ang pagyamanak ka. Ti parang tultulong mo kanya. Sikat na nga ni kaligagom, iti kaadak, iti sidong ni auntie ni husband. Sikat na nga kaligagom, ti kaada ti part-time ko. May sapay nga tawin, agad harak ton. Agamanak yung ka, Donald. Kano talaga man nga sika, kensyak, kat saan nga na ikari. Idawdawat ko ang sabi ko, naragsak kanto. Iti sidong ti sabali. Madrama kami, sweetheart. Ano na kita kayo magbagam? Tiruray ko nga kang kakit, ibagam ti podno. Well, umayik nila. Tapnuan niya. Mailiwag nga ka. Kaputa, handa awan makasango kang kaita, kana kita ibabay di biyak mo sa balik, siyak ti umayam. Kasla sardinas ti pangyayari ikam kanya. No, ano nga sardinas? Ano ito pagbagam? Sardinas ti pangyayari kanya. O pa kung mga sardinas? Nasa mo lang ang ramanan, no awan sa balin. Sikaw, nagpagpakatawa ka lang. Yung joke ba yan? Han. Kasi na pangyarigam kanyak, di ba? Kaya nagdada dumampay ng babae, tibiyag mo, special da. Siyak, sardinasak lang yung tibiyag mo. Nga sanak la sagiden, sanak la ramanan, no awan sa balin. No saan nga, no awan tay special, awan tay second special, kada. Ano sa mo natin sardinas? Sabat nga sardinas ti pangyari kakeng kay. Anang arod? Palag nga ikan, tinabang Kasi jamad lang sardinas. At damading angot sardinas, sagat sardinas. Nasa mo lang o ramanan, nga isot si Daimon, noon sa balin. Umayik nila. Bahala ka. Imay nga agpaiso manong naming nang itugot ti Jean kanisod na pangimatangan iti maat matuno. Nagsasango at manong naming nga talo ti imarak manong naming ni auntie nga nagisango nga iminom kan nagpulutan. Ay talagang makaawis strict na nabangi. Nga mapulutan kan makaanang kani. Oy Donald, auntie, abegas na naramid mo. Kinichita. Andi, saan ka nang naglibak pa eh? Sige. Ano gotek? Ano gotek, andi? Ano gotek, chita? Ngem, anot ngem? Ngem, awan ti sa baling ayatek, no saan nga si kachita? Awang nga din sa bali pa nga kabarbaro nga rason, saan nga rin nga daan, nanotutog. At sa bali nga babae di biyag mo, talagang ipatpatig mo, kat ni chita kasi dyan. Kat no kastan tumat ti bagam ka rin sa bali nga babae. The same dialogue. Nimisot po noon. Ngalala, iwasan nyo lang, tinadagkat ang mga may lihuan ni chita nga maitid ng tibagay na kang kapagkatamos ng tumalang ang katuloyan. Iso nga, nung asanot kinadagkat yung idi, chita, haan nyo itan nga raramidan. Di mo itulokin nga ramidan dito ni Donald. Saan ka basta pasulisog? Wananti, laglagipik dito. Kaya nangasawan manong nimi saan idanakas ili nga nalailo, tita tunggal may sa kada kami kini Donald. Liklik-lik ako nagitipaset na nga, lailuan na, sagidan na, tipayak ti ima na. Doon ka din kayat? So, makaktulang neta, doon makapagturpusak. Kanadang trabaho. Agkulop ta pa lang, Ronald. Ana? Agkulop ta pa lang, Donald ko na.
Pahala ka. Sige, amok ba't ka nakasat sa Ikabutalis to lang nga makaalakat sa bali. Kan adurita para kain ka. Naging ka manong name nga nagturpos ako iti college kat nimitla anti di na manong name tinayabak nga nangabay kaniya. Kaya tinagpalaak manong name kit itayan ni Auntie Hasmin nga adut indunar ni Auntie di na manong name tagila ko na nga nabangi nga isut inarak manong name dagiti ibay nakipaala tay matuno manong name anabangi nga fried fish wano dried fish isupayan ti pinulutan isupayan ti esindada tanaimas kanong ipangan manong name iti may isawsaw nga tinuno nga dried fish. Sanda na kinayat manong name iti putahe nga nagaputi catering services. So ate inyaw awi digiti karuba manong name nga saan nga nangayat itinabangi. Adot imay manong name nga kinareduaran mi kini Donald. Ngem ni Donald ti saan nga imay. Oh, kita nagdador ka apayawan ni Donald. Kuna kanyak manong name ni Freddy. May sakala kita pangpangulo iditi mga aputi agong na. Talaga amot ka na yung masakan talaga nito na bangin niya. Ngayon ni Donald, apis ang imay. Awan kami. Oo. Kasano? Awan kami pailaing kung ako ba. Nag-cool off kang pailang. Yeah, sige. Ganun talaga nga kami tinay kari. Nagsublinto kanya kaspagarikan kat baliwan na Carmen. Baring no kahit kunto pa eh. Nerwar ko tipe board ko manong name aging ka na nakastrek ako nga nagtrabaho. Why? Nagtultuloy nga daak lata ti sidong ni Auntie Hasmin manong name. Dito'y manong name ti pagrubuatak mapan mga bisina dito ti pag-awidak. Aging kang hindi agraduar manong name ni Donald iti kurso na civil engineering. Tinawagan na. Donald? Kung lang nagbaliw ka ti cellphone number. Sabi ko magbaliw wag. Kadori si ka. Sorry anak nakaumay di graduation mo. Ngayon itaawisan ka. Please, umay ka. Baka no, agdidinanon kami. Kaya nagpipinangat kami. Sa bagay, apay ko mamakipingatak. Kaya ako marelasyon da. Umay ka ha, please. Kaya mabaling ka din nga sikan ti mangi sagot. Ti, kada kita matunong na bang Sige. Ado ita ti kasangpat nga supply nga tagila ko ni Auntie Dina. Mauray ka wan. Umay kam gini Auntie Hasmin na. Uy, nagsalita kami. Tinawag ako. Sige. Umay kam to nga duwa. Manong name indirekta nga okasyon. Ado ti may nga tao. Duma-duma manong name alamisaan. At dadag inom nga pulutan iti karne ti kalding at apay letson at tinuno nga ikan. Iti matayan mga pwesto manong name kaduami ni Auntie. And siyempre, di kakadwaming makaangon iti bangi, iti matuntuno nga. Jadi masidig na mita, opo na may masareto ya. Ibang-iba. Oh, makaoma ti latson, ganda makaoma ti karne, ti kalding. Ito man lang, opo, sa balit, raman na rin, angot na. Sa mo isaw-saw, opo, nagimasan. Kunada, manong name. Ito ka man inom, kanangan. Ito may kan kami di kundahoy kanito na Hawan tinisagahan nga regalo. Umanahin nga regalong kanya. Iti niya. Iti haanin nga kolon. I love you. Donald. Tsak ayan. Di mo kaya. Tsak wayat pa lang arakupin na.
Di mo kaya't nga agtipon ti bang ikan bangi, na bangi ka na bangi, nga ti pulutan mo git pulutan ko iso-iso. Di mo kaya't ko, I love you. No may ruwar ko ti board ko, kada na tumatrabaho ha. Will you marry me ko na to? Kasano no sanga siya? Kasano no makaputot ka? Awanin, inadya ko na gani babae. Disturbo da. Tanda rin nato dahil ti panagpasa kabukan akwada. Tanda niya ka nakasikog. Hanya? Awanin. Baglagid din. Tanya. Tanaalisan. Ha? Kita tarantadong. Dadat ko nakit nga saan ka napudnukan niya. Imanahin na dyan ka balag. Warning kanya, jakon ulitin. Kasi dapat pamalakad na papakin ni mama kanya. Kahit ko ipagkakain ka, agkumpesara. Tapos balinak man nga ng dalos dito puso. And dawat ko manong naming agsapay ko matagpabeso nga idyanin ni Donald de kiti extra nga babae di biyag na. Pero war na ti purod na manong naming kat nakastrik adagos iti trabaho. Adamanin communication mi manong naming kat pasaray umay dito'y balay. Iti ayan na anti hasmin manong naming nga pagyanak. Nga dabalon na. Kaya sasang ka mamanin kada anti kag tono ag pulutan ti nabangi. At na kinikundawi manong naming aslamat mayanod kam ti sulisog. Ngem, sang kumat ngayon tulay in paturay ng awan simbang ti panunod ko. Aging gadim tengen manong naming tinururay ko nga will you marry me ko na na. Iti pang sangwanan saksi ni Auntie Hasmin manong inaccept ko met. Naisagana manong nemi ti kalay sami impakamok da ito kini Auntie Dina kina dumapay kabagyak pinakaamuak da iti kakapsat ko manong. Ela barbar maka-onteder kam to adin ko. Ni manong John ikalikagom yo kastamat din manong nemi kini manang ani. Inidemtengan dito nga aldaw manong nemi ni Manong June, ti kinadua ni Auntie Dina nga para kasalaganak kanya. Ti ni Auntie Gina manong nimi o no Auntie Dina kat nabayagin nga balo. Siya gatan ti kararagsakan manong nimi kanay nga aldaw nga kaaldawan ti kalay sami kinito na. Ado tinimbitaran mi manong nimi kanay kitay kinaredwaran mi ti high school. Kung naktupeng namin nga kayo tagkatuluyan. Ninabang-i ka nabanglo. Dito mo manong nemi. Nga isang sangayan ti imas ti nabang-i nga bagbagada. Kinyawid na siyempre ni Donald iti sidong ni ginaganak ang kuwana kalpasan ti talo nga bulan narugyan nga napatakder ti bukod mga balay. Nga damaten inawak manong nemi nga muna nga anak mi. Naya sa deg manong nemi ti balay ni Auntie Hasmin tinagatang mga lute. Kat sadya kami nga nagbalay kada kakaruba kami kada Auntie Hasmin. Kat nagtuloy manong nemi. Iti panakatungpal kayat mi nga maarami ti biyag mi ti asawak. Nandaan kami ti talungan na. Talungan nak manong nemi. May isa nga lalaki kan duwa nga babae. Intultuloy mi nagtrabaho iti asawa. Kada damat ni Auntie Hasmin, manong nemi kabot nakaruba mi. O malati na ko o may mga sikaso, kada iti ubing painganak mi. Ano kaskasan ng laing manong nemi, mga alakam tumatlangit katulong mi, tapos nga marigatan ni Auntie Hasmin, no pe kunana, kaungit na kami, no ibagami nga mga alakam ti katulong. Dinamat nga rin kahit pasolduan. Tumanay matlat ti pension na nga para kayang kuwana. Ayat na manong nemi. Ang mga sikaso kada kita puko na kada kami. Pasaremat umasumarong karda Auntie Hasmin. Agrawan ti kita kasinsin mi manong nemi. Nga nasiyat mat ti kasasaad.
Awanin ti sa pulag pa kinahapon Diyos manong nami kalpasan di trials ti biyag ko. Kasaladyak maabot ti kasto nga pagtungpalan. Idi ta maulila ak ademang idi tagpaayak akas ta empleyada ni Auntie Dina iti negosyo ng dried fish. Kada gidigundawi manong nami nga aputen di kiti kaskola at ti agong daga buta na bang-iak. Ngam deta nga bang-i manong nami dadadang nga sidag itirik na titunggal may sakada kami kinitunang. Natunggal makaangutak iti bagbagada na bang-i malagip kulata tinapalapas. Dito nga rin pagkasalitaak manong nami kaya managlauna iti anos mo nga nangurnos kalbasangan insan ko king kadit Italiana. Kanagyaman nakmadlaunay kanagitay dimngeg kan nagbuya nga nangururay ti panakairing pas ti nagtungpalan ti pagkasalitak. Thank you. Iti laing mo nang tidbiyag kada ito yung pagkasalitaan. Prekumanta, damat na ibatik nga adal pagsarmingan ti biyag. Kada kiti padag ka nagbuya. Tuway agyaman nga pagaya mo, Chita. Thank you, kant ka, Chita. Hindi nga pa nang iburi ti pagkasalitaan. Thank you, mat karagi tayo nagbuya. Ay, buhay! Nalpas pa rin! Aldaw ka tumaldaw pa rin! Panagluluto pa rin kakapsat! Alat si Dayo Ekit! Agkikita na ba daw naman? Salamat po!